Hello, good afternoon, good morning kung kailan nyo man pinapanood tong video na to. So this is, kung hindi ako nagkakamali, pang-apat na video na natin for this subject course, Art Appreciation. So pang-apat na natin ito. So first is introduction. First video is introduction, diba? And then lesson 1, we have what is art. Lesson 2 is basic assumptions of art. And then lesson 3, this is the lesson 3 which is sasabihin ko na lang mamaya. So before tayo mag-start, so meron muna akong ipapasagot sa inyo. Or rather, papa-explain rather. So kung nakikita nyo tong picture na to, so paki-explain naman sa akin, or so explain the image on the next page or this picture. Kinuha ko sa ano to, sa module ko. Using your own imagination and think of what may be its function to an individual or society. So, sa tingin ko dito sa part na to, siguro okay lang na mag-google kayo. Kasi hindi ko pa nadidiscuss yung function ng art. Pero sa tingin nyo, sa tingin-tingin nyo lang bilang estudyante or bilang tao, base sa mga nalalaman nyo na, sa tingin nyo, kung titignan nyo tong picture na to, ano sa tingin nyo ang maging, or ano sa tingin nyo ang function niya sa society natin? So, pag titignan nyo siya, ano kayang function nitong picture na to sa society natin? Ano kayang function niya? So, later on, i-discuss natin kung ano ba yung mga function ng arts. Pero sa ngayon, check nyo muna tong image and then try nyong intindihin kung ano nga ba yung function niya sa society natin or sa inyo bilang individual. Ano yung nakikita nyo sa kanya? Ano yung translation nyo sa kanya? So, sky is the limit pagdating sa pagde-describe nitong image na to. Kasi nga, since hindi ko pa diniscuss, aasahan kong sagot sa inyo, hindi ganon ka specified kasi nga hindi ko pa diniscuss yung topic mismo. So yan. So i-post nyo na lang yung video para masagutan nyo yung question or itong image na to para may explain siya. Ilagay nyo sa yellow pad. Again, sa yellow pad po ilalagay. So bakit ko tinanong yung function nung mismong picture na yan? Actually sculpture yan na pinicturan. So pinapa-explain ko sa inyo yung mismong sculpture. So bakit kaya? Bakit ko kaya pinapa-explain yun? Pinapa-explain ko kasi ang susunod nating topic is function and philosophical perspective on art. So, first is function. Ano nga ba yung function ng art? And then second, perspective. Pag sinabing perspective, ano ang specific perspective mo sa artwork na yun? For example, I have my own perspective about art. And at the same time, you also have your own perspective about the art. So, meron tayong iba-ibang perspective or rather perception pagdating sa art. So, sa topic na to or lesson na to, pag-aaralan natin yung mga iba't ibang perspective and at the same time function ng art. So, yan. So, first, let's talk about functions of art. So, ano nga ba yung silbi niya sa society natin? Hindi lang sa society, but also to our individualism or individual self. What is its function? So, ano nga ba yung mga function niya sa ating society? So, himay-himayin natin yung mga function ng art sa society natin. First, pag titignan mo ang isang artwork, ang unang makikita mo, actually yun ang unang-unang laging tinitignan ng mga spectators. Spectators, ibig sabihin yung mga tumitingin. Tayo, pwede tayong sabihin na, or pwede nating tawagin ang sarili nating spectator, pag tayo ay tumitingin sa isang artwork. So, spectator. So, ang isang spectator, tayo bilang tumitingin sa isang artwork, ang unang-una lagi nating nakikita is yung appearance. So, ano nga ba itsura niya? Maganda nga ba? Ganyan-ganyan. Pangalawa is place of conception. Pangalawa mong iisipin, bukod after mong makita or tanungin sa sarili mo yung yung appearance niya. Second, saan kaya ginawa tong artwork na to? So, mag-iimbestiga ka.
So sa itsura nito parang sa Europe ito ginawa. And sa itsura ng babae, halatadong halata nun sa Europe siya ginawa or sa isang European country. Just for example, Italy, Germany, ganyan. Kasi yung muka, yung pagkaka-conceive sa muka is, ang origin niya ng muka is parang sa European ladies, mga ganyan. Pangatlo is name of the artist. After mong isipin na saan nga ba siya ginawa, pangatlo, ang isipin mo is, sino bang gumawa dito sa artwork na to? Ba't ang ganda? Since inisip mo na kung saang lugar, is ibig sabihin parang, for example, inisip mo na taga-Europe siya. Since yung itsura ng babae sa painting is European lady. Ang pangatlo mong isipin, yung artist. Sinong artist ang gumawa nito? So, iisipin mo. And then, pang-apat, the meaning. So, bago mo isipin yung meaning, first, iisipin mo muna yung appearance, saan siya ginawa, sino ang artist, and then, saka mo lang iisipin kung ano ang meaning niya. Hindi naman pwede na pagkakita mo sa artwork meaning agad yung titignan mo. Hindi mo ba titignan kung maganda muna siya or hindi? Hindi mo ba iisipin kung saan siya ginawa? Or rather, hindi mo ba iisipin kung sino ang gumawa sa kanya, meaning agad? Kasi bago mo malaman yung meaning, magkakaroon ka muna ng konting hint pag nalaman mo kung saan siya ginawa. Or rather, sino ang gumawa sa kanya. 'Di ba? So, titignan mo muna yon. So, since sa European countries and time siguro ng liberation ginawa, ganyan-ganyan, so ang meaning siguro ng artist is somewhat liberating. So, yan. So, pang-apat nating alamin is kung ano yung meaning niya. Syempre, tulad ng nasabi ko kanina. And then, syempre, sa isang artwork, meron tayong tinitignan na dalawang perspective. First is the artist's perspective. And syempre, yung perspective ng isang spectator. Sino yung mga spectators? Spectator po is yung mga gumagawa ng, or rather, tumitingin sa artwork. O dalawa po yan. So, ang isang artist, pag gumagawa siya ng artwork, merong dalawang meaning na pwedeng lumabas doon. Meaning na ginawa niya doon sa artwork, and then secondly is yung meaning na lumalabas sa isang spectator. So, meron niyang dalawang perspective lagi. Perspective ng isang artist, and then pangalawa is yung perspective ng isang spectator. So, just for example, this image or this painting. So, for example, ang artist, ang gusto niyang ipahayag dito sa artwork na ito is wildlife. Basta wildlife lang yung gusto niyang ipahayag dito sa artwork na to. Pero in the other hand, yung perspective ng isang spectator, marami. So sky is the limit kung ano yung pwede nilang isipin doon sa definition ng picture. So kung yung artist, pwede na ang sinabi niya na kung saan yung artwork is tungkol sa wildlife. Yung ibang spectators naman, ang tingin nila doon sa artwork is freedom, or rather pertaining to a painting na ang meaning niya is freedom. So nakita nyo yun? So ang meaning na binigay ng artist doon sa isang painting na ginawa niya is for wildlife. Pero yung ibang tao na nakita doon na parang kulungan and then nakalaya yung ibon, ang kanilang interpretation doon sa image is, or rather yung painting is freedom. So yan din ang dahilan kung bakit yung Bible po natin, even though ang Bible is, sabihin na natin hindi siya art, kasi ginawa siya ng Diyos, salita siya ng Diyos, so hindi ko masabi kung artwork siya. Kasi ang nature is hindi artwork tulad ng napag-aralan natin last time. Kasi nga, ginawa siya ng Diyos. So, ang Bible, hindi ko sure kung artwork siya or hindi. So, itabi muna natin yon na usapan. Makikita natin na ang Bible, iisa. Pero bakit maraming religion?
Kasi nga, ang spectators, meron silang iba't ibang definition kung ano ang ganon or kung ano ang meaning ng isang bagay. Just for example, yung Bible nga. So, bakit maraming religion, iisa lang naman yung Bible? Dahil yan sa iba't ibang interpretation ng mga tao. So, may mga ibang tao na sinasabi na, ito, ang meaning niyang Bible is ganito. And then, ang sabi naman nung iba is ganito. And then, sabi nung isa is, bawal yung ganito. And then, sabi nung isa is, pwede naman siguro, ganyan-ganyan. And then, so on and so on. Kaya, ang division ng Christianity sa buong mundo is sobrang dami na. Dahil sa differences in interpreting the Bible. So, yan. So, factors may include culture, location, etc. So, depende. Kasi just for example, dun pa rin tayo sa painting na yon. Yung painting na yon is ginawa sa isang bukirin na kung saan nag-i-express siya ng wildlife or rather malapit sa gubat or sa bundok yung bahay ng artist. So, ang ini-express niya doon is wildlife. And then, in the other hand, nung yung painting na yon is napunta sa isang lugar, as for example, sa isang lugar na urging for freedom or their country is on the verge of liberating. So, mapapansin nila na yung picture na yon or yung painting na yon somewhat expresses their freedom. Nagets nyo? Depende sa location nang gumawa and then nung. Kasi, pag same na painting pa rin yun, pero yung artist ginawa niya yun sa isang lugar na isang mapayapa naman and then napunta sa isang lugar na on the verge of liberating. Ang mapapansin ng country or yung lugar na napuntahan ng painting na kung saan nasa verge sila ng ng liberation is somewhat expresses their freedom. Kaya yun yung difference niya. So, depende pa rin yun sa culture, location, etc. So, we have categories of art normally falls on social, physical, and personal. So, i-explain natin yan, yung social, physical, and personal mamaya-maya. Pero mapapansin natin na itong tatlong categories na to, hindi specifically na ang isang artwork is social lang siya. Hindi ibig sabihin na ang physical is physical lang siya. Hindi ibig sabihin na ang personal is personal lang siya. So, pwede siyang mag-interconnect. It all interconnects. Parang ganon. So, first is physical. So, the physical function of art is the easiest to define. Or rather, understand. Kasi, just for example, this katana. So, yung mga blacksmith sa Japan na gumagawa ng katana, artwork yon yung ginagawa nila ng katana kasi talagang sobrang ganda kung paano nila ginawa and ginagamitan nila ng skills. At saka yung mga may tamang skills lang sa Japan na mga blacksmith ang nakakagawa ng sobrang gagandang mga katana. So, yung misconceptions ng iba sa inyo, pag sinabing samurai is tao. Tapos yung espada na gamit nila, yun yung katana. Kasi dito sa Pilipinas, ang tawag doon sa katana is samurai. Hindi po. Samurai is tao, and then yung sword is katana. So yan, katana. So makikita natin na dito sa katana na to, makikita natin it is made specifically to cut heads and body parts as it mainly functioning as it was mainly function as a decapitating tool. Kung makikita natin, wala nang ibang meaning or wala nang ibang function itong art na to, kundi gamit para sa pangputol ng ulo or decapitating heads or ng body parts, ganon. So ganon lang yung specific function niya. Pag titignan mo ba ang katana, may isip ka pa bang ibang function niya bukod sa panghiwa? Pang display siguro, pero is there any other meaning bukod sa ito ay ginagamit sa pangputol ng heads, ganon, di ba? Wala na. So, ibig sabihin, pag ang artwork is ganon, ang meaning niya, ibig sabihin, ang meaning niya or ang function niya is physical. Madali siyang makita. Kasi,
matic na pag nakita mo yun lang yung function niya. Wala na siyang ibang function. Diba? Hindi mo naman pwedeng panghilod sa likod yun. Or kung ano man. Basta ang function lang niya is decapitating tool. So we have social. So pag sinabing social, it addresses aspects of collective life and not of a single person's life experiences or point of view. Pag sinabing social, yung artwork na pinakita ko sa inyo, yung ibon kanina, pwede siyang mag-fall sa social kasi nga collective ideas about freedom. Parang ganon. So, kumbaga, pag nakita mo tong artwork na to, maraming tao ang nag-a-admire and nire-represent ng painting na to. Hindi lang iisang tao. Just for example, yung painting kanina na yung ibon, it represents freedom. Hindi lang ng isang tao, but rather many people. So, social function, kumbaga collective ideas of people, na kung saan pag tinignan mo yung artwork na yun, hindi lang siya tumutukoy sa isang meaning or sa isang individual, but rather sa collective ideas and meaning ng maraming tao. So, shares a collective dispositions of many individuals because of its meaning. Just for example, yan, yung nasa picture is Polarium ni Juan Luna. So, ang in-indicate niya yan is kawalan ng justice. Kawalan ng justice. Then we have this. So, meron ding mga artwork na ginagawa, especially noon sa Amerika noong panahon ng Civil War, ng kung ano-anong war, na gumagawa sila ng artwork. Just for example, ito. Kapansin-pansin yung picture na nagsasabing, sabi niya, in the face of obstacle, courage, infantry. So, sinasabi nila, pinapahayag nila dun sa image or dun sa artwork, na pag ikaw daw ay naging sundalo, ikaw daw ay matapang. So, sa kanila daw, bukod dun sa, dahil dun sa picture na pinapakita, ang basis daw for bravery is pagsali sa militar. So, pwede rin gamitin ang isang social function ng art when it comes to patriotic and political posters are being posted to on an allied country. Parang ganun. Para makapaghikayat pa sila ng more soldiers. Parang ganun. So, ginagamit nilang artwork. Kasi collective ideas siya. And ang function niya mainly para hikayatin yung mga kabataan or rather nasa tamang edad na sumama sa infantry or sa pagsusundalo. So we have personal or personal function. Pag sinabing personal function, the most complicated functions of art are personal since they are tough to explain. Bakit? Parang ano din yan. Ang personal function kasi is pwede natin siyang i-relate doon sa theory ng psychoanalysis ni psychosexual ba 'yon? Psychoanalysis ni Sigmund Freud. Bakit siya mahirap explain? Kasi nga ang psychoanalysis nagfo-fall siya sa unconsciousness. So binabasa natin yung unconscious behavior ng isang tao. Pag sinabing unconscious behavior, ito yung mga behavior na meron siya pero hindi niya alam na meron siya. Bakit? Kasi ang nagde-define sa unconscious behavior ng isang tao is yung mga past experiences niya. Tama? So, ganun din sa personal. Pag sinabi nating personal function, is pwede natin siyang i-relate doon kay Sigmund Freud. Bakit? Kasi unconscious behavior or unconscious, tawag dito? Ang pagbibigay ng meaning dito sa mga ito is unconsciously. Bakit? Kasi, just for example, itong picture na to, itong elepante. Kunwari, blind man silang lahat. So, ibig sabihin, pag blind man, wala silang nakikita. So, ibig sabihin, unconscious sila sa surroundings nila. Unconscious sila, hindi nila alam. And then, lumapit sila sa elepante. And then, dinescribe nila yung elepante based sa kanilang nahawakan.
So, ibig sabihin, based yun sa kanilang nahahawakan, and ang explanation naman sa tao nung based sa kanilang nahahawakan is based sa kanilang experiences. So, again, tinakpan yung mga mata nila, or rather sila ay mga blind. So, ibig sabihin, ang kailangan lang nilang gawin or inalis sila sa physical world, and ang gumagana sa kanila is yung kanilang unconscious behavior or unconscious giving of meaning. And then, yung touching nila doon sa elepante, ang meaning naman yan is yung past experiences nila. So ikaw, pag nakakita ka ng isang artwork, binibigyan mo siya ng personal meaning based sa mga unconscious meanings mo. Ibig sabihin pag unconscious is mga past experiences mo. So, ibig sabihin, pag ginamit mo siya or ginamit mo ang yung past experiences para bigyan ng meaning ang isang artwork, is magkakaroon na ng iba-ibang meaning yan. As for example, itong elepante, since unconscious nga sila dahil hindi nila nakikita, pero nung nahawakan nila, sabi nung isa nahawakan niya yung trunk, para siyang ahas. Kasi nahawakan niya yung trunk. And then, yung isa nahawakan niya yung tenga. Nakakalipad tong hayop na to, sabi niya. And then yung isa, nahawakan niya yung trussels ba yung tawag doon? Trussels. And then sabi niya, matulis ito. Maraming matutulis na tong hayop na to. Ganyan-ganyan, sabi niya. Tapos yung isa, nahawakan niya yung buntot. It's a rope, sabi niya. And then yung isa nahawakan niya yung paa, it's a tree. And then yung isa sinabi niya it's a wall nung nahawakan niya yung bandang tiyan nung hayop. So, meron tayong iba't ibang definition pagdating sa isang bagay. Kasi nga, meron tayong tinatawag na unconscious meaning doon. Kumbaga, pag sinabing unconscious is yun yung mga past experiences natin na hindi nakikita ng ibang tao. Kaya nga mahirap siyang alamin itong personal function na to kasi nga nakalagay siya sa unconscious giving of meaning natin. So, hindi natin kaagad makikita yung meaning noon kasi nga nakadepende siya sa past experiences natin. Sometimes hindi nga natin alam na yun yung magiging definition natin dun sa bagay na yun. Merong some part yung artwork na yun na magti-trigger sa iyo doon sa mga past experiences mo. Parang ganun. Actually, way na din yun para sometimes magustuhan mo yung artwork. So, it is also well acknowledged as a platform that religious groups are using. So, yan. So, ginagamit din ang artwork sa paghihikayat ng mga tao pagdating sa religion. Yung mga artwork. Kaya nga sobrang daming artwork noon about sa religion. So, alam nyo na yan. Go na tayo. So, we have the philosophical perspective. So, titignan natin mabuti. Ano nga ba yung mga philosophical perspective ng artwork? So first, sinasabi dito na art as an imitation. So, pag sinabing art as an imitation, ang unang laging pumapasok dyan sa ating utak, actually hindi nyo pa pala na daanan to. Ako lang pala. Ang unang pumapasok kasi dito is si Plato. Kasi sabi niya, art as an imitation, he does not accept the idea of art since it depicts an illusion and a fake reality. So, kung mapapansin nyo, doon sa past discussion natin, meron akong pinakita doon na reality, inspiration, and yon. 'Di ba magkaiba yung inspiration sa reality? Kasi yung reality is medyo may deformity siya, and then yung inspiration, inspired, is perfect siya. So ganun daw sabi ni Plato, parang pangit ang pangit ng art kasi binibigyan niya ng false idea yung mga tao pagdating sa mga bagay-bagay. So hindi siya nagsasabi ng totoo. Kumbaga nagpapakita siya ng tawag dito. Mabulaklak pero kasinungalingan. 'Di ba? Parang yan lang yung tanong na yung anong gusto mo? Magsinungaling sila sa'yo, pero maganda yung sasabihin nila, kumbaga okay lang, pero magsabi sila ng totoo sa'yo, pero masakit. Ganon lang yon. So pinili ni Plato, mas maganda daw yung magsabi sila ng totoo sa'yo kahit na masakit.
So dahil dyan, ayaw niya ng art. Kasi nga daw, it is just a mere imitation of what reality really is. Nadidepict daw siya ng fake version of reality. Na kung saan, iibahin daw yung perspective ng tao pagdating sa mga bagay-bagay at iisipin nila, not just for example yung mga fairy tales. Di ba sabi nila, walang fairy tale sa totoong buhay. Pero meron pa rin merong happy endings pa rin sa mga movie. Yes, di ba? So, yun. Yun daw ang ayaw na ayaw ni Plato. For example, yung isang love story na may happy ending na sometimes hindi naman talaga nangyayari sa totoong buhay. Sometimes oo, sometimes hindi. So just for example ito. Yung reality is yung nasa right side. Alam nyo naman na yan. And then yung fake is yung nasa left side. And then yan. Fake versions of reality. Parang sa Matrix. Yun yan. Yung fake versions of reality. So happiness, you see, it's just an illusion of fate. A heavenly slate of hand designed to make you believe in fairy tales. But there's no happily ever after. You only find happy endings in books. Some books. Kasi may mga ibang books din na nagpapakita na ng reality ngayon. Kung malalaman nyo yung book ni John Green, sa mga nakakaalam, book ni John Green na yung Paper Towns, Fault in Our Stars, ang ganda niyang magsulat ng book kasi nga walang happy ending. Cliffhanger. Parang ganon. May happy ending ba? Hindi ko sure. Parang ganon. So, try nyong basahin yung mga libro ni John Green. Actually, kahit hindi nyo basahin, panoorin nyo na lang yung movie. The Fault in Our Stars at saka Paper Towns. Tumawag sa akin, sorry. And then we have Aristotle. So, Aristotle naman, sabi niya, kasi, di ba, nauna sa kanya si Plato. Actually, yung pinakauna sa kanila si Socrates. Kaya lang si Socrates ata wala siyang say pagdating sa art. So, after the Socrates, sumunod si Plato and then sinabi niya na ayaw niya ng art kasi nga, it depicts a fake reality. And then sumunod si Aristotle. Pero si Aristotle, meron siyang ginawang konting modifications doon kay Plato. Nag-agree siya pero he sees art as a helping hand in explaining the truth in philosophy. So sabi niya, yes, imitation siya. Tama ka dyan, Plato. But, ang art is pwedeng maging helping hand. Kumbaga makakatulong siya ng malaki sa philosophy para mas ma-explain ito sa mga tao. Sabi ni Aristotle. First, it gives pleasure. A hard situation can be minimized through art. So under to ni Aristotle. So sabi niya pwedeng maging helping hand, pwedeng makatulong daw ang art sa buhay ng tao. First, it gives pleasures. Hard situation can be minimized through art. Just for example ito, coronavirus. Nakakatakot yan pag naririnig mo sa news, ganyan-ganyan. Pero makakakita ka ng artwork na ganyan. Na kung saan isang virus and then hinaharap ng isang nurse bravely. And then makikita nyo na hindi siya natatakot. So kung yung mga nurse nga dito sa artwork na to is hindi natatakot, tayo pa kaya na hindi naman mga nurse, na mga tao lang, na simpleng tao lang, 'di ba? So, 'yun. A hard situation can be minimized through art. Second, it represents and teach facts about life. So even though sometimes meron siyang happy endings, meron siyang lesson lagi sa mga bagay-bagay. Actually, ang pinopertain kasi ni Plato at saka ni Aristotle, hindi lang yung art na yung painting, but rather pati yung mga novels, mga ganun, yung mga kasi yung mga sikat na sikat sa kanila noon. So, yan. It represents and teach facts about life. Yung mga lessons nung artwork na yun. Moral lesson. And then we have Immanuel Kant. Sabi ni Immanuel Kant, on the other hand, sees art as universal things despite it being highly subjective. So,
tulad ng sinabi ko sa inyo last discussion, kung hindi ako nagkakamali last discussion yun, sinabi ko na meron tayong different definitions of what beautiful is, and at the same time, we have our own definition of what ugliness is. Tama? Pero, kinontra ako doon ni Immanuel Kant. Kasi ang sabi ni Immanuel Kant, on the other hand, sees art as universal things despite of it being highly subjective. So, ano explanation yan? Just for example, itong picture na to. Yes, we have our own definition of what beautiful and what ugly is. Tama. But, pag titignan nyo itong dalawang to, kahit saang lugar kayo sa mundo, you will see that the girl from the, ano bang right side ba to? Right side is definitely ugly. And the girl on the left side, kahit saang lugar ka, is definitely beautiful. Kung sino man ang kukontra sa akin, sabihin nyo dun sa essay nyo. Kasi even though art is highly subjective in some manner, hindi pala in some manner, sa lahat ng manner. Bakit? Highly subjective nga garod. Sabi ni Immanuel Kant, sees art as universal things pa rin. Meron siyang specific criteria na sinusunod na kung saan itong maraming bulutong sa mukha, kaibang ngipin, is ugly. That is definitely ugliness. Even though meron tayong iba't ibang definition sa ugly. Pero I hope, or rather, I think, na lahat ng tao, i-define yung nasa right side as ugly and beautiful yung nasa left side. Yeah. Yun. And then we have the second one after nung art as an imitation is art as a representation. So, how can we see or explain it using universality and objectivity? So, pag sinabing universality and objectivity, tulad ng sinabi ko kanina, merong specific criteria na sinusunod yung artwork. Even though siya ay highly subjective, meron pa rin siyang sinusunod na criteria. And yung criteria na yun is objectivity. Or rather, highly objective. Or rather, sabihin na natin objective lang. Kasi highly subjective na siya. Hindi pwedeng highly objective din siya. So, yan. So, what is the difference between these two statements? First, is this painting looks good? Two, the beauties of this painting are undeniable. Meron may explanation? Meron niya. So, the first statement clearly suggests that whoever is speaking makes clear judgment. Subjective. Diba? This painting looks good. Second, the second on the other hand is aesthetic objective. Bakit? Kasi in-explain niya yung criteria kung bakit beautiful yung isang bagay. Kumbaga, the beauties of this painting are undeniable. In-explain niya. So, ibig sabihin, objective siya kasi meron siyang criteria na sinunod. On the other hand, yung una, very subjective siya kasi sinabi niya na maganda yung painting. Tapos, yun lang yan. Life is beautiful. Dito na tayo magkakatalo-talo. Sometimes kasi, meron tayong sariling representation of what art is. Kaya lang kasi, nandun pa rin tayo sa unconscious behavior or unconscious meaning ng isang tao. Or pag sinabing unconscious meaning is yung mga past experiences natin. So, hindi sa lahat ng bagay objective siya and hindi sa lahat ng bagay or hindi sa lahat ng pagkakataon subjective siya. Bakit? Just for example, tignan nyo to. This painting, for example, isang painting ito. Life is beautiful. Di ba nakita nyo ng malinaw yung life is beautiful? Nabasa nyo, di ba? Opo, joke lang. So, yun. Nabasa nyo siya. So, life is beautiful. Pero, on the other hand, pag meron kang unconscious behavior or unconscious meaning dun sa isang bagay na kung saan, pag sinabi again na unconscious meaning is yung mga past experiences mo. For example, this one. Life is ugly. Ang tingin mo sa buhay is ugly. And then, pinasok sa'yo yung life is beautiful. Sa tingin mo ma-appreciate mo yung life is beautiful? Hindi.
Dahil sa iyong past experiences. Tingnan niyo to. Nabasa niyo ba yung Life is Beautiful? Hindi. Kasi nga, natakpan siya nung Life is Ugly. So, magkakaroon ka ng confusion pagdating sa mga bagay-bagay pag nagsama na yung current information sa past experiences mo. So, sometimes you need to unlearn para ma-appreciate mo yung bagay-bagay. Di ba may mga sinasabi na before tayo mag-start, lahat, sabi ko nga sa mga estudyante ko last semester, before tayo mag-start sa artwork or sa art appreciation, hindi ko pala nasabi sa inyo nung first meeting. Gusto ko na i-unlearn nyo lahat ng alam nyo sa art. Kasi the way natin natitiradahin ang art appreciation dito sa college is iba. So lahat, marami akong alam, or rather, marami kayong alam na information na tataliwas dito sa mga information na ibibigay ko sa inyo. So dahil dyan, may instances na pag hindi nyo in-unlearn yun, magiging ganito yung definition nyo sa art appreciation course natin. Malabo, hindi mabasa. Bakit? Kasi nagsama yung information na meron na kayo and then information na pinapasok sa inyo. Nagkakagulo. Hindi mo alam kung anong susundin mo. So ang naging tendency niya, ang naging ending niya is magulo yung buhay. Parang ganon. So yan. Hanapin na tayong matapos. So art as a communication of emotion. Pag sinabing art as a communication of emotion, art plays a massive role in the audience's emotion. Actually, hindi ko na kailangang i-elaborate kung anong meaning ng art as an emotion kasi nga may mga art na napapahiya ka, napapatawa ka, napapasaya ka. Based pa rin yan sa unconscious behaviors mo, or rather unconscious meaning. Unconscious behavior ako ng unconscious behavior. Pag sinabing unconscious behavior kasi kay Sigmund Freud yun. So dito sa art, unconscious meaning. Though magka-connect siya and magkaparehas lang siya, pero yung terminology kasi magkaiba. So yan. Sa psychology kasi yan. So it finds its way to communicate with the artist's past experiences. So sometimes yung experiences ng isang tao or ng isang artist is nilalagay niya dun sa artwork niya para maipahayag sa iyo kung ano yung mga naranasan niya naranasan niya sa nakaraan niya para magkaroon ka din ng point of view doon and sometimes makarelate ka. Kaya nato-touch niya yung emotion mo. So yan. Communication. Yan lang. So that is our discussion for lesson 3 in art appreciation. Again, sa mga hindi nakakanood ng video, humanda kayo sa akin. Meron na akong listahan ng mga hindi nanonood ng video. So guess what? Kung anong gagawin ko sa kanila. Bye-bye!